Ang tanay baga na kanyang, hindi na palabas nga daw ni Chitay. Sinong Chitay Palanet? Si George Gunyang. Peso babak. Hindi baga na kanyang ni George nga dalang niya kanya niya may train. Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo, Palanet! May baga na kaming kanyamin ni George, hindi nakatambay kami nila kay Palbaw. Puna yun, paskulay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bikas to ya, tibok mo. Gado purpur na. Puna yun. Talaga mo ta. Puna yun, nag-sweet down. Awang angot bawang sibuyas sa atin yun. Gumatang kan to ti keratin oil mo, ta iriban ka man. Pepe so bata baak? Asawa mo man? Goin pala na asawain nga talaga to, kunya nga awan ti atrasa na yun. Kaano ka ti kasaryaw? Tadang pala na tatawin. Kasara nga dagos, ipamamok pa mit kiniinang kinitatang ko Badam nga kayo baybayagan. Ewan gayam, day bagak. Apay, ano kaya pala na Ang tanay baga na kanyang, hindi na palabas nga daw ni Chitay. Sinong Chitay Palanet? Si George Gunyang. Peso babak. Hindi baga na kanyang ni George nga dalang niya kanya niya may train. Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo, Palanet! May baga na kaming kanyamin ni George, hindi nakatambay kami nila kay Palbaw. Bak! Sabi ka nga ng totoo sa akin? Totoo ba yung sinasabi ni Palanet? Hindi totoo yun, Gunyang. Kilala ko si George, nagsisinungaling lang yun. At bakit naman siya magsisinungaling? Bakit naman niya gagawin yon? Ha, Bak? Siguro, Ano siguro? Ikaw, Palanet, may alam ka din ba kay Mitring tapos dito kay Baa? siguro, naiinggit lang si George kay Baak, kaya niya sinisiraan. Oo, Gunyang, tama si Palanate. Siguro may gusto rin sa'yo si George, kaya niya ako sinisiraan. Tama si Gunyang Baak, kaya huwag ka nang magalit sa kanya. Tsaka, kahit may gusto sa'yo si George, hindi mo raw ipagpapalit si Baak sa kanya. At bakit ko naman ipagpapalit si Baak ko, no? Wala na akong ibang magugustuhan, kundi si Baak ko lang. Ako din, Gunyang. Kahit may ibang babae magkagusto sa akin, sayong-sayo lang ang puso. Ay, nag-iwas ka ng ng Baak. Talaga mo to. Ang OA naman ng mga to. Talaga, Baak? Sa akin lang yung puso mo? Oo, Gunyang. Sayong-sayo lang tong puso ko. Pati ko lang dalim, pati apro ko no kaya mo. So sweet naman, grabe lang to.
Nagimas daytan. Makapabisin. Agpropos kang baak, maring mga bayagunan. Si Digin pala na malapit na malapit na. Ay na, agurnong kan, paspasam. Pala han nga basta-basta ti agasawa. Kunada nga ro dagiti lalaki kin babakit, hangkay nga agdardaras, tamayat ti agayat. Tama si Baak Palanet. I-enjoy muna namin yung ganito. Di ba, Baak? Oo, gunyang. Tsaka mas maganda kung may ipon na tayo. Kitna na, makapainggit kayo ba? Sige, hindi na kayo. Baka makistorbo ak pikinyayaw. O, ilipatan na Nyalakit din ni pala ni Tinaya. Piurehan da kamit nga imbitain ki mapankalat ta. May mailat tamod awisin dak. Tama di ka babain. Sige, umuna ka. Enjoy yung latan. Pala madi ka pa nga muno na. Ubing ka pa Kayong kayam, malay na panak. Tigayam ni. 2, 4, 6, 8, 10. Yes, Mel George. Nagimasan, tigkapiran. Taman, no swerte. Swerte lata. Puna yun, paskulay. Oh. Naspak. Nakita ng sanga da kwarta. Franz, Umpayan rice. idulin na pa lang. Nakita kong Franz. Papay, niya nakita man rice. Franz, ubingak pay. Hanak pay nga lakay. Nahihina mo pay natin matak. Iwar mo kitain. Paldong paldo Franz. Saan galing yan? Sa malinis o sa marumay?